Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pau. Walang eksaktong taon. Bundok ng Madalagan, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, isa pa lamang bagitong antingero si Pau. Nagsisimula pa lang siyang tahakin ang landas na bihira at hindi basta-bastang pinipili. Ang kanyang kaalaman ay nagugat sa mga aral ng kanyang lola na si Milagring, isang babaeng kilala sa kanilang lugar bilang tahimik, ngunit may malalim na alam sa dasal, orasyon at mga lumang kaugalian. Sa ilalim ng kanyang paggabay, natutunan ni Pau ang kahalagahan ng paggalang sa kalikasan, ang tamang pagbigkas ng dasal, at ang pakikinig sa mga senyas na hindi nakikita ng pangkaraniwang mata. Hindi pa man ganap ang kanyang lakas at kaalaman, dumating ang mahal na araw. Panahong sinasabing manipis ang pagitan ng mundo ng tao at ng hindi nakikitang mga nilalang. Habang papalapit ang mga banal na araw, nagsimula ng maghanda si Pau. Inayos ang mga gamit, inalala ang mga bili ng kanyang lola, at pinatatag ang loob para sa isang paglalakbay na alam niyang hindi pangkaraniwan. Sa paglalakbay na yon, hindi siya nag-iisa. May isinama siyang kaibigan na itago na lang natin sa pangalan na Pandak. Pandak lang yung tawag sa kanya pero mas matangkad pa ito kay Pau Pinuno. Isang taong walang gaanong alam sa anting-anting at mutya, ngunit may lakas ng loob at tiwala kay Pau. Magkasama nilang tinahak ang landas patungong bundok Mandalagan na hindi batid na sa mismong pag-akyat na yon magsisimula ang mga karanasang habang buhay ng mananatili sa alaala nilang dalawa. Mga karanasang magbabago sa kanilang pananaw, sa kanilang paniniwala, at sa landas na kanilang pinili. At doon, sa katahimikan ng bundok, magsisimula ang kwento na hindi kailanman basta malilimutan. Naglakbay sila ng Huwebes Santo. Pagdating sa lugar ay hinintay muna nila na sumilang ang araw ng bahagya bago sila pumasok sa kagubatan. Habang sila ay naglalakad, napansin nila na tahimik ang daan. Kakaiba ang kanilang pakiramdam pero normal naman na yun dahil sa ganoong araw. Sa bawat hakbang paakyat ng bundok ay mas lalong bumibigat ang hangin. Si Pau ay tahimik, tila inuusal sa isip ang mga dasal na itinuro ng kanyang lola. Si Pandak, bagamat halatang kinakabahan, ay pinilit magpakatatag at sinusundan lamang ang kaibigan. Habang sila'y naglalakad, napasenya si Pau ng kamay para huminto sa paglalakad. Ramdam ang kaba sa dibdib, lalo na't biglang tumahimik ang buong paligid. Ramdam niyang may mga nagmamasid sa kanilang dalawa. Pau, anong problema? Huwag kang lilingon ng basta-basta. Mahinahon niyang sagot, kahit ramdam din niya ang panginginig sa sariling tuhod. Maya-maya, kusang napatingin si Pandak sa likuran at laking gulat nito nang makita ang isang maitim at malaking aso na nakatitig din sa kanilang dalawa. May aso. Ang laki niya at itim na itim. Dahan-dahan ding lumingon si Pau. Nang makita niya ang aso, hindi siya nagsalita kaagad. Sa halip, ipinigit niya ang kanyang mata sandali at inalala ang boses ng kanyang lola. Kapag may mga nilalang na humarap sa inyo sa bundok, huwag mo agad ituring na kaaway. Alamin mo muna kung ano ang pakay niya. Huminga siya ng malalim. Pandak, huwag kang gagalaw. Hayaan mo lang. Pau, sigurado ka ba? Parang hindi ordinaryong aso yan eh. Hindi kagad sumagot si Pau. Sa halip, marahan siyang nagwika. Kung ikaw ay tagapagbantay ng bundok, wala kaming masamang pakay. Mangangalap lang kami
ayon sa tamang araw. Tahimik ang aso. Tinitigan lamang siya ng diretso, malalim, parang sinusukat ang kanyang loob. Grabe, parang naiintindihan ka niya. Biglang tumayo ang aso at dahan-dahang lumakad palayo. Lingon-lingon kay Pau na parabang inaangyayahan siyang sumunod. Napatingin si Pandak kay Pau. Susunod ba tayo? Hindi ko alam kung tama to. Saglit na nag-isip si Pau. Ramdam niya ang tibok ng puso, pero mas nangingibabaw ang kakaibang kapayapaan. Pandak, ang sabi ng lola ko, kapag ang takot mo'y mas maingay kaysa sa kutob mo, doon ka mag-ingat. Pero ngayon, malinaw ang pakiramdam ko. Huminga ng malalim si Pandak. Kung sasama ka, sasama rin ako. Basta wag mo akong iiwan, ha? Ano ako, si Raulo? Para sumunod ng mag-isa at iwang ka rito? Siyempre, susunod tayo. Napabuntong hininga si Pandak. Pilit na tumatawa kahit halatang kabado. Mabuti naman. Akala ko iiwan mo ako eh. Tapos ako na lang hahabulin ng multo. Hindi na sumagot si Pau. Tumango lang siya at sinundan ng itim na aso na ngayoy mabagal na naglalakad. Tila sinisigurong nasa likod pa rin sila. Pau, parang iba na to, ah. Napatingin si Pau sa paligid at doon niya napansin ang dating makapal na kakahuyan na napalitan ng mga punong hindi pamilyar. May mga dahong kumikintab kahit walang araw at mga ugat na tila gumagalaw sa lupa na parang may sariling buhay. Oo, wala to sa mga nakita ko kani-kanina lang. Sa kanilang paglalakad, may mga nilalang silang nasilayan sa gilid ng daan. May malalaki, matataas, ang iba naman ay halos kasing laki ng tao, ngunit hindi malinaw ang hugis. At yung mga maliliit naman na mabilis gumalaw, anino lamang ang malinaw na bakas. Ang mga nilalang na to ay nag-oobserba lang, nagbubulungan sa wikang hindi nila maintindihan. Normal ba to? Kasi kung hindi to normal, gusto ko nang umuwi. Hindi. Pero hindi rin sila masama. Ramdam ko yon. Biglang tumigil ang itim na aso at tumingin sa kanila. Nung mga sandaling yan, tila mas luminaw ang paligid. Sa isip-isip ni Pau ay isa na itong mundo ng mga engkanto, isang bukas na lugar sa gitna ng kagubatan na hindi nila inaakalang naroon. Pau, sigurado akong hindi na to simpleng pangangalat ng sangkap. Tingnan mo nga yung lugar na napuntahan natin, oh. Ibang-iba na to eh. Tumango si Pau. Ramdam ang bigat ng sandali. Oo, mukhang sinusubok tayo nito. Uy, huwag ka nga masyadong dumikit sa akin. Umusog ka ng konti. Nung mga sandaling yon ay nakadikit na si Pandak sa kanya na animoy takot na takot sa mga nakikita. Habang sila'y nag-uusap, may kakaibang pakiramdam na gumapang sa batok ni Pau. Parang may mga matang nakamasid sa kanilang dalawa, hindi mula sa iisang direksyon, kundi mula sa paligid mismo. Ang hangin ay biglang tumahimik at ang mga nilalang na kanina pa'y gumagalaw sa gilid nila ay naglaho na parang usok. Pandak, huwag kang gagalaw. Ano na naman? Bakit parang biglang... Hindi na niya natapos ang kanyang sasabihin. Mula sa gitna ng kanilang kinatatayuan, unti-unting lumitaw ang isang nilalang. Biglang humawi ang hangin bago siya tuluyang magpakita. Matangkad siya, mas matangkad pa sa karaniwang tao, at ang kanyang tindig ay tuwid at mabigat sa presensya. Sa kanyang ulo ay may nakapatong na isang koronang yari sa kahoy, hinubog ng mga ugat ng punong libu-libong taon na ang tanda. Sa pagitan ng mga hibla ng kahoy ay may mga mamahaling batong berde, bughaw at gintong kumikinang na tila hindi ginawa ng kamay ng tao
kundi kusang umusbong. Ang mga tenga nito ay patulis at meron itong kulay asul na mga mata. Ang mukha nito ay tila mukha ng isang inosenteng bata. Ang balat niya ay tila pinaghalong lupa at balat ng puno. May mga guhit na parang marka ng panahon. Ang mga mata malalalim at maliwanag na parang salamin ng buong bundok. Kapag siya'y tumitig, pakiramdam ni Pau ay binabasa ang kanyang mga iniisip. Ang buhok ng hari ay mahaba, kulay abo na may bahid ng itim, at tila gumagalaw na parang may sariling buhay. Sa kanyang tabi, tahimik na tumayo ang itim na aso. Hindi na ito mukhang simpleng hayop, at ang tindig nito'y parang bantay, at ang mga matay puno ng katalinuhan. Napatras si Pandak, halos matapilok. Pau, ano to? Hindi pa man nakakasagot si Pau, nagsalita ang nilalang. Ang boses nito'y malamig pero bilog at malumanay. Parang sabay-sabay na bumubulong na mga puno. Ako si Haring Alimudagan, tagapamahala ng lupaing ito. Napayuko silang dalawa ng kusa. Parang hinila ng mabigat na presensya ang kanilang tuhod sa lupa. Patawad po, Haring Alimudagan. Hindi po namin alam na... Hindi pa man tapos makapagsalita si Pau, ay itinaas ng hari ang kanyang kamay at agad na naputol ang salita ni Pau. Wala pang mortal na nakapasok sa aking kaharian nang walang pahintulot. Tumitig siya sa dalawa, malamig ngunit puno ng panghuhusga. At hindi ko gusto ang inyong pagdating. Lalong bumigat ang hangin. Ramdam ni Pau ang pawis sa palad, ngunit pinilit niyang magsalita. Hindi po namin sinasadya. Mangangalap lang po kami ng mutya at mga sangkap. Wala po kaming balak na manggulo o kahit na ano paman. Sumingkit ang mga mata ng hari. Ang balak ng mortal ay walang bilang dito. Ang inyong pag-apak ay sapat ng dahilan upang kayo ay parusahan. Saglit na kumahol ng mahina ang itim na aso. Napalingon si Haring Alimudagan dito, tsaka muling tumingin sa magkaibigan. Hindi pa kayo handa. Sa isang iglap, pumitik ang kanyang mga daliri. Walang liwanag o tunog, basta biglang napunit ang paligid. Napapikit si Pau. Nang muli niyang idilat ang kanyang mga mata, wala na ang lahat. Wala na ang hari. Wala na rin ang mga nilalang. Nasa kakahuyan na sila muli ng bundok Mandalagan. Nagkatinginan sila at parehong namumutla. Pau, nakita mo yun? Yun ang hari ng kabundukan. Nakakatakot ang presensya ng hari. Habol hininga si Pau. Pinakiramdaman niya ang paligid. Normal na ulit ang mga puno. Naroon ang mga ibon at ang hangin ay bumalik na sa normal. O, hindi tayo nananaginip. Wala pang mortal na nakapasok. Ibig sabihin, napahawak si Pau sa kanyang dibdib. Ibig sabihin, may dahilan kung bakit tayo nakapasok. Tahimik lang silang dalawa. Sa likod ng katahimikang yan, alam ni Pau na ang kanyang buhay bilang bagitong antingero ay tuluyan ng nagbago at ang pangalan ni Haring Alimudagan ay mananatili sa kanyang alaala magpakailanman. Ilang sandali pa, muling kumilos ang dalawa. Kahit may kaba, hindi nila pwedeng sayangin ang pag-akyat. Kailangan pa rin nilang tapusin ang pangangalap ng mga sangkap ng mga halamang gamot na itinuro ng lola niya. May mga ugat na tumutubo lamang sa lilim at dahong pinitas sa tamang oras. Pau, sigurado ka bang ligtas pa tayong makakapaglibot sa lugar na to? Hindi ako sigurado. Pero kung titigil tayo ngayon, mas delikado.
Sabi ng lola ko, huwag mong iiwan ang gawain sa gitna. Habang naglalakad sila, napadako sila sa paanan ng bundok na isang bahaging bihirang puntahan ng tao. Doon, sa pagitan ng dalawang malalaking bato na parang nakabukang bibig, may nakita silang makitid na lagusan. Kanina ba may daan dito? Wala. O baka hindi lang natin yan napansin. Nagkatinginan sila. May kaba, pero may humihila ring kutob nang sa walang ano-ano'y pumasok silang dalawa. Paglagpas pa lamang sa lagusan at sa ilang hakbang, biglang nag-iba ang paligid. Ang dating liwanag ay napalitan ng malabong anino. Ang hangin ay naging maalinsangan at mabigat sa paghinga. Ang lupa ay basa at ang mga dingding ng lagusan ay tila may gumagalaw na anino. Habang naglalakad, yumuko si Pau at pumutol ng halamang may mapusyaw na dahon. Ito yung lunas sa lagnat. Bihira to. Bilisan mo. Ayoko sa pakiramdam dito. Biglang dumilim. Parang may humigop ng liwanag. Kasabay nun, umusbong ang makapal na usok na bumabalot sa paligid. Ha? Pau! Wala na akong makita. Huwag kang bibitaw sa akin. Nagkabit sila ng kamay. Ngunit bago pa makalakad ng ilang hakbang, may biglang humilas sa kanila. Napapitlag silang dalawa dahil sa may humilas sa kanila. Mula sa usok, lumitaw ang malalaking kamay na kayumanggi na parang kahoy. May mga ugat yon na kumikilos. Hinila sila pababa, palapit sa lupa. Isang mabigat na boses ang umalingaw-ngaw at kung hindi siya nagkakamali, yon ang boses ng hari. Sinabi ko nang hindi pa kayo handa. Biglang naglaho ang usok. Nasa harap nila, si Haring Alimutagan. Mas madilim ang anyo kesa kanina. Nakasimangot ang muka at ang koronang kahoy ay tila mas kumikinang. Naroon lang naman ang itim na aso sa likod niya habang nakamasid. Patawad po, Haring Alimutagan. Hindi po namin alam na. Hindi kasi kayo nag-iingat. Tumuro ang hari sa paligid. Ang lagusang ito ay lupain ng mga engkantong aswang. Patuloy pa ng hari na ang kanilang ginawa ay isang kalapastanganan dahil walang sino man ang maaaring pumasok sa kanilang teritoryo. Binalaan sila ng hari sa paparating na panganib. Muling nagsalita si Haring Alimutagan na mas mabigat ang tinig kesa kanina. Ang ginawa ninyo ay isang kalapastanganan. Walang sino mang mortal o engkanto ang maaaring pumasok sa aming teritoryo ng walang pahintulot. Ang bawat hakbang dito ay may kapalit. Nanginig ang hangin sa bawat salitang binibigkas ng nilalang. Napayuko silang dalawa. Dama ang bigat ng kasalanan. Hindi po namin intensyon na bastusin ang inyong lupain. Suminghal ang hari. Hindi ito galit, kundi isang babala. Ang intensyon ay walang saysay kung ang kilos ay mali. Lumakad siya ng dahan-dahan sa harap nila at sa bawat hakbang ay sumusunod naman ang itim na aso. Ang mga nilalang sa loob ay tinatawag na mga aninlupa. Mga engkantong aswang na isinilang mula sa takot, puot, at paglabag ng tao sa batas ng bundok. Nagkatinginan ng magkaibigan. Aswang? Pero hindi katulad ng alam namin? Ano po ang ibig niyong sabihin? Hindi sila kumakain ng laman. Kumakain sila ng lakas at kaluluwa. Nagulat si Pandak habang sumasagot. Ha? Ibig sabihin,
pwede ka nalang mawala kahit buhay ka pa. Tumango ang hari. Maraming naliligaw sa bundok na ito kapag ganitong araw. Hindi nyo ba napapansin na kayong dalawa lamang ang naririto upang mangalap? May nakasabayan ba kayong ibang patungo rito? Napaisip si Pao dahil wala nga silang nakasabayang mga ibang antingero maliban na lamang sa kanilang dalawa. Wala po. Kaming dalawa lang. Napasinghap si Pandak tsaka marahang nagsalita. Akala ko ho normal lang yun. Mahal na araw kasi. Umiling ang hari. Hindi normal ang katahimikang yan. Yan ang palatandaan na may gumagalaw sa pagitan ng mga daigdig. Sumenya siya at muling umusad ang mga anino sa paligid. Ramdam ni Pao at Pandak ang pagbigat ng hangin na parang may dumadampi sa kanilang balat na isang presensya. Dagdag pa ng hari na ang mga aninlupa ay hindi basta mga nilalang. Sila ang mga mortal na minsang pumasok dito nang walang galang, walang dasal at may masamang hangarin. Nawala ang kanilang katawan sa mundo ng tao, ngunit ang kanilang galit ay naiwan. Napahigpit ang hawak ni Pandak sa damit ni Pao. Kaya pala, parang may dumadampi sa likod ko kanina. Biglang lumamig ang paligid. May marahang bulong na hindi malinaw na parang pagtawag sa pangalan nila, ngunit putol-putol. Dahil dito, kaya muling napawika ang hari. Yan ang ginagawa nila. Pinaparamdam nila ang kanilang presensya. Hindi sila umaatake agad. Inuubos muna nila ang lakas ng loob. May banta ngayon. Ang mga aninlupa ay naghahanda ng digmaan, hindi laban sa mga tao, kundi laban sa aming mga maharlika. Ito ay sa kadahilan ng pinakialaman ko ang inyong pagpasok sa kanilang teritoryo. Nanlaki ang mga mata ni Pao sa kanyang narinig. Ha? Digmaan? Sa bundok? Oo. Kapag nagtagumpay sila, mawawala ang mga selyo ng hangganan. At ang mga parte ng bundok ay magiging bukas sa mga aninlupa para maglabas-masok sa mga lagusan, at yon ang hindi namin dapat pakialaman. Muling gumalaw ang mga anino. Mas malapit na ngayon. Ramdam ni Pao at Pandak ang bigat sa dibdib na parang hinihigop ang kanilang lakas. Dahil dito, kaya medyo pinanghinaan na itong si Pandak. Pao, parang nahihilaw ako. Agad na humarap si Pao sa kaibigan. Tumingin ka sa akin. Wag na wag kang makikinig sa mga bulong. Nang marinig ito ng hari, tumango ito na parabang humanga. Nararamdaman na nila kayo. Unti-unting umatras ang mga anino, ngunit iniwan nila ang lamig at bigat sa hangin. Tandaan niyo ito. Ang digmaang ito ay hindi pa ngayon. Ngunit nagsimula na ang mga senyales. Tahimik ang paligid matapos umatras ang mga anino. Ang lamig ay unti-unting nawala, ngunit nanatili ang bigat ng mga salitang iniwan ng hari. Tumingin siya kay Pao ng matagal, na tila ba sinusukat siya nito, hindi sa lakas, kundi sa tibay ng loob. Dahan-dahan niyang inangat ang kanyang kamay, at sa kanyang palad ay may batong kulay itim. Hindi perpekto ang pagkabilog nito, at pagkatingin dito ni Pao ay merong parang isa pang bato sa loob nito na bahagyang kumikislap na parang bituing nakakulong sa loob. Sa bawat galaw ng bato, may liwanag na dumadaloy, mahina ngunit may buhay. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
hindi nagpatinag ang hari sa pagpapaliwanag. Hindi lahat ng mortal ay binibigyan. At hindi lahat ay karapat-dapat. Lumapit siya kay Pau. Ramdam ni Pau ang init mula sa bato. Ngunit hindi nakakapasong init. Para lang siyang init ng papasikat na araw. Ano po yan? Bahagyang napangiti ang hari. Isang ngiting bihirang masilayan. Ito ang mutya ng bulalakaw. Nanlaki ang mga mata ni Pandak. Bulalakaw? Yung mula sa langit? Tumango ang hari. Isang piraso ng apoy mula sa itaas. Nahulog sa bundok na ito noong mga panahong bata pa ang lupa. Sa batong ito, nanananahan ang isang bantay. Biglang umihip ang hangin. Mula sa likuran ng hari, lumitaw ang itim na aso. At ang asong yan ay ang gumabay sa kanila noon. Tahimik itong lumapit at umupo sa tabi ng hari, tsaka tumingin kay Pau. Hindi kaagad nakagalaw si Pau. May kakaiba siyang nararamdaman. Isang pakiramdam na pamilyar, na para bang matagal na silang magkakilala. Nang mapansin ito ng hari, ipinaliwanag nito sa kanila ang mga bagay na kanilang nakikita. Ang asong ito ay hindi lamang alaga. Siya ang mutya ng batong yan at ang aking kaibigan. Lumapit ang aso kay Pau. Inamoy nito ang kanyang kamay, tsaka marahang idinampi ang ulo sa kanyang palad. Pau, parang gusto ka niya. Pinili ka niya. Muling iniabot ng hari ang bato, sabay wika ng, Ibibigay ko ito sa iyo. Hindi dahil humihingi ka, kundi dahil nagustuhan na ng alaga ko. Nag-alinlangan si Pau. Sandali lang ho, mahal na hari. Hindi ko alam kung karapat-dapat ba ako para dyan. Sumagot ang hari. Mabigat ngunit malinaw ang sagot nito. Ang mutya ay hindi sumusunod sa ranggo o pangalan. Sumusunod ito sa puso. Maingat na tinanggap ni Pau ang bato. Nang dumampi ito sa kanyang palad, kumislap ang liwanag sa loob at saglit niyang naramdaman ang presensya ng aso, hindi bilang hayop, kundi bilang gabay. Sa oras ng panganib mararamdaman mo siya. Hindi siya laging makikita, ngunit hindi ka niya iiwan. Tahimik si Pandak, halatang namamangha. Ibig sabihin, may bantay na tayo? Tumingin ang hari sa kanya. May bantay na siya. At ikaw ay nasa ilalim ng kanyang anino. Sabay turo kay Pau. Bago tuluyang umatras ang hari, iniwan niya ang huling habilin. Ingatan mo ang mutya. Kapag ginamit mo ito sa maling dahilan, babawiin ito ng bundok. Tumahol ng mahina ang aso, tsaka unti-unting naglaho, kasabay ng liwanag sa paligid. Nagkatinginan ng magkaibigan. Pau, mukhang hindi na talaga tayo babalik sa dati nating buhay ah. Tahimik lang si Pau pero mahigpit ang hawak sa bato. Dama pa rin ito ang init sa kanyang palad. Muling nagpatuloy ang dalawa sa pangangalap ng sangkap. At sa mga sandaling yon ay maingat na sila sa bawat hakbang at inuusal pa rin ni Pau ang mga dasal na itinuro ng kanyang lola sa kanya, habang si Pandak naman ay tahimik na nagmamasid sa paligid. Habang binabaybay nila ang isang makitid na daan, may dalawang matanda silang nakasalubong. Nagulat pa silang dalawa nang makita na magkaparehas sila ng mukha. Isang lalaki at isang babae. Maya-maya pa,
Kagad na nagsalita ang matandang lalaki. Magandang umaga sa inyo, mga iho. Nang marinig ito ni Pau, may hinahon lang naman siyang sumagot dito. Ngumiti ang kambal at sabay na tumango at nagpatuloy ang bawat isa sa kani-kanilang landas. Pagkalagpas ay napalingon si Pandak. Pau, napansin mo ba yun? Ang alin? Sila. Bigla silang nawala. Saglit na huminto si Pau at lumingon. Sinuri niya ang daan. Wala na nga ang dalawa. Hayaan mo na. Marami talagang dumadaan dito. Nagpatuloy na ang dalawa. Kinahapunan, nagpahinga sila sa isang lilim na malapit sa sapa. Habang inaayos ni Pau ang mga halamang nakalap, may mga yapak na papalapit. Paglingon niya, naroon muli ang dalawang matanda. Nagbatian muli sila. Masaya ang mga pagbati ng dalawang matanda at may kakaibang gaan sa kanilang presensya. Pagkaalis ng mag-asawa, napakamot si Pandak sa ulo. Pau, pangalawang beses na yun ah. Tumango si Pau, ngunit ramdam niyang may hindi tama. Hinawakan niya ang mutya sa bulsa at bahagyang uminit ito na para bang may ibinubulong na babala. Paglubog ng araw, nagpasya silang magpalipas ng gabi sa isang ligtas na bahagi ng bundok. Nagsindi sila ng siga at umupo sa harap nito. Ang apoy, sumasayaw na nagbubunga ng liwanag na bumabasag sa kadiliman. Bagaman gabi na, nanatiling gising si Pau. Tahimik ang paligid, ngunit sanay na ang kanyang pakiramdam sa ganoong katahimikan. Ang katahimikang parang may nagmamasid. At sa mga oras na yon, doon niya naramdaman ang isang malamig, ngunit pamilyar na presensya ang dahan-dahang bumabalot sa paligid. Parang may mga babala sa hangin. Parang may lumalapit na alaala. Napatingin si Pau sa dilim, sa gawing likuran ng mga puno. Unti-unting may lumilitaw, isang pusang kulay puti, mas malaki kaysa karaniwan. Dahan-dahang humahakbang papalabas sa anino. Ang balahibo nito ay tila kumikislap sa liwanag ng baga at siga. At ang mga mata nito ay malinaw at matalim. Kasabay ng paglitaw ng nilalang, ang biglang paglitaw ng itim na aso sa tabi ni Pau. Tumindig ang balahibo nito at umangil. Parang mahinahon, ngunit madiin, handang sumugod anumang sandali. Ngunit ang pusa ay hindi man lang natinag. Dinidilaan pa nito ang kanyang kamay, nawari ba'y walang pakialam sa kasama nitong aso. Nanatili itong nakaupo, kalmadong kalmado. Nang mapansin ito ni Pau, agad niyang ipinatong ang kanyang kamay sa ulo ng aso at unti-unti humupa ang ungol nito. Bagaman tahimik, batid niya na nananatili itong alerto. Kumabig ito sa gilid na parabang nagbibigay daan at doon na unawaan ni Pau na ang pangalan ng nilalang ay Maral. Ang pangalan ay kusang lumabas sa kanyang labi na parabang matagal nang hinihintay na bigkasin. Lumapit ang pusa at huminto sa harap niya. Sa sandaling yon, bumalik ang mga alaala. 7 taong gulang pa lamang si Pau nang pumanaw ang kanyang lolo. Ngunit bago yon, noong 5 taong gulang pa lamang siya, isinama siya minsan ng matanda sa panggagamot. Sa gilid ng baryo, sa bayan ng La Carlota, may kubong may mga tuyong ugat na nakasabit, mga bote ng langis na kumikislap sa liwanag ng hapon, at doon niya unang nakita ang puting pusa. Malaki na ito noon pa man. Sa pagtatansya ni Pau, kasing taas niya ito kapag nakatayo. Isang beses niya lamang nakita ang pusang yon at hindi niya na ito nakita hanggang sa pumanaw ang kanyang lolo Marcel. Sa mga sandaling yan,
ay bumalik ang boses ng kanyang lolo sa alaala. Huwag kang matakot sa hindi mo maunawaan, Pao. May mga bantay na hindi nakikita ng ordinaryong mga mata. Ikaw ang kasama ng lolo ko. Tumango ang pusa. Ang mga titig nito ay sapat na sagot sa mga katanungan na naisip ni Pao. Ang mga mata ng nilalang ay may lungkot at may pangakong hindi kailanman na naputol, kahit yumauna ang dati nitong tagapangalaga. Humiga ang maral sa tabi ni Pao, nakapwesto na para bang bantay. Sa gilid naman ay nakaupo ang itim na aso. Dalawang nilalang na magkaiba ang anyo, ngunit iisa ang layunin. Ilang minuto pa ang lumipas. Ramdam ni Pao na biglang lumamig ang hangin at ang apoy sa siga ay kumukurap na halos mamatay na. Napamulat si Pao at tumayo. Mula sa dilim, dalawang anino ang unti-unting humiwalay sa mga puno. Magkahawig na magkahawig silang dalawa. Napaatras si Pao at ginising nito ang kaibigan. Doon nalaman ni Pao na yon ang kambal na nakasalubong nila sa daan. Payat ang mga katawan, mahaba ang mga kamay, nakausli ang mga nguso, at nangingibabaw ang kulay dilaw na mga mata ng mga ito. Halata rin ang mga nagsisiusli ang pangil ng mga ito na parabang salamin ng isa't isa. Walang duda, isa itong lalaking gabunan. Ang bango ng mga dugo ninyo. Ang sarap inumin. Umangil ang itim na aso. Tumayo rin ng maral at sa unang pagkakataon, nagbago ang kanyang tindig. Umilaw ang mata ng pusa, naging kulay asul at bahagyaring lumaki ang katawan nito. Mahigpit ang hawak ni Pao sa mutya sa kanyang kamay. Hindi kayo makakalapit! Ginising ni Pao ang kaibigan. Papungas-pungas ang mga mata, kinukusot ang muka, tsaka tumingin sa paligid. Noong una akala niya nananaginip lang siya, hanggang sa magtagpo ang paningin niya at ng dalawang gabunan na nakangisi sa dilim. Pao! Dahan-dahan siyang tumayo. Nanginginig ang tuhod, sabay turo sa mga nilalang. Guni-guni ko lang ba yan? Sabihin mo sa akin, pakiusap, Pao. Huminga ng malalim si Pao. Hindi inaalis ang tingin sa mga gabunan. Gising ka na. Hindi yan panaginip. Napatingin si Pandak sa itim na aso na nakapwesto at sa puting pusa na nakatindig na para bang lumundag. Pagtapos nun ay muli siyang tumingin sa dalawang gabunan. Ay, hindi pala panaginip. Bangungot pala. Pwede bang bumalik na lang ako sa pagkakatulog? Kahit 5 minuto lang. Bigla siyang umatras at napaupo muli. Sumabay ang malutong na halakhak ng kambal, magkahalong paos at matinis na parabang nagkikis-kisang bato. Napakasakit sa tenga pakinggan ng tunog na yon na halos ikabingi ng mga tenga nila. At habang ginagawa ito ng mga gabunan, paulit-ulit itong tumatawa. Yung huni nila, gumagapang sa balat ni Pao na parabang isang lamig na tumagos sa laman niya. Pero sa kabila nun, hindi siya nagpatinag. Huminga siya ng malalim. Inilapat ang kanyang kamay sa mutya na naroon sa kanyang dibdib habang nag-uusal ng pangproteksyon. Nang marinig ito ng nilalang, paulit-ulit siya nitong tinutukso. Nakikita na rin niya itong lumalapit hanggang sa umangil ang itim na aso. Sa isang kisap mata, sumiklab ang labanan sa pagitan ng dalawa. Kumilos ng mabilis ang mga aswang na dumamba mula sa magkabilang gilid. Parang kidlat ang kanilang mga bilis, ngunit mas mabilis ang dalawang gabay ni Pao. Bumigwag ang aso. Ang galaw ay diretso at mabagsik. Hindi ito nag-aksaya ng lakas.
Isang saktong talon, tinamaan ang lalaking gabunan at napaatras ito. Gumulong yun sa lupa na parang tinamaan ng malakas na puwersa. Kasabay naman noon ay umigpaw ang maral. Sinunggaban nito ang babaeng gabunan. Kinagat niya sa braso, inikot-ikot. Kasabay ng pagbitaw ng maral, tumama ito sa isang puno. Napaungol ito ng malakas. Sumugod muli ang lalaking gabunan at sinubukang sunggaban si Pau. Ngunit bago pa man ito makalapit ay sumalubong ang aso. Hinarang ang nilalang at itinulak papalayo. Umangil ang maral. Ang tunog nito ay parang kampanang bumasag sa konsentrasyon ng kampal. Nanginginig at nagulat ang mga ito sa ginawa ng pusa. Dahil dito, kung kaya't bahagyang nagkatinginan ng dalawa. At sa unang pagkakataon, nagkaroon ng bahid ng pag-aalinlangan ang mga isipan nila. Nag-alangan na silang sumugod. Animoy ang kanilang kaharap ay di hamak na mas mataas ang antas kumpara sa kanilang mga abilidad. Sinamantala ng mga bantay ang sandaling yon. Sabay na kumilos ang dalawa. Ang ginawa ng itim na aso, kunin ang atensyon ng dalawa. Habang ang maral naman ay lumusot sa gilid, tinamaan ang mga anino ng kambal at pinutol ang kanilang koneksyon. Napaatras ang dalawa. Diskumpiyado, ngunit tuso ang mga ito. Naghiwalay sila. Sinubukang palibutan na ang mga nilalang. Mabilis ang galaw ng mga ito. Mula sa kanilang mga anino ay nagpalit ito ng mga anyo na nagiging usok. Minsan naman, parang mga aninong kumakapit sa lupa. Sa isang iglap, nagbago ang taktika ng kampal. Tumigil sila sa direktang pag-atake at sinimulan na nga nitong sipsipin ang paligid. Ang lamig ay kumalat, ang apoy ng siga ay kumurap. Sinubukan ng mga nilalang na sumipsip ng kapangyarihan mula sa mga engkantong kaharap nila. Umaasang manghihina ang mga bantay. Ngunit hindi yun umubra. Sumiklab ang liwanag sa mga mata ng itim na aso. Sa halip na umurong ay mas lalo pa itong bumilis na parang hinati ang hangin. Sunod-sunod na pag-atake ang ginawa nito. Sakto at walang sayang sa mga galaw nito. Tinamaan ng lalaking gabunan. Napaatras ito at napilitang dumipensa. Kasabay noon ay kumilos na ang maral sa dilim. Hindi ito umaatake ng lantaran. Sa bawat panggugulo ng aso ay palihim na sumusulpot ang pusa mula sa dilim. Isang biglang dagit sa tagiliran, isang mabilis na ikot sa likod, at kung ano-ano pang mga atake. Hindi sugat ang layunin ng pusa, kundi ang putulin ang galaw ng kambal at sirain ang kanilang tiyempo. Sa likod! Bago pa makapagsalita ang gabunan, ay huli na ang lahat. Sa isang iglap, nagkasabayang atake. Ang aso sa harap at ang pusa naman ay lumusot sa gilid na parabang anino. Napaatras ang babaeng gabunan. Sa pag-atake ng dalawang nilalang ay bumagsak ito sa lupa. Sa gitna ng kaguluhan ng laban, ay hindi nito namalayan na nawawala na ang kanang kamay niya. Isang ungol ang ginawa nito. Ungol na puno ng gulat at galit. Gumulong ito papalayo, pilit na bumabangon, ngunit huli na ang lahat. Sa pagragasa ng sandaling yon, sumugod ang kakambal nito. Ang galaw nito ay parang desperadong pag-atake. Wala na itong taktikang ginagawa. Mga pag-ataking tira-bahala na lamang. Padalos-dalos na parang isang hayop na nasukol. Sumigaw siya habang sumusugod at ang tinig ay basag at nanginginig na tila ba nawawala na ito ng bait. Ngunit hindi siya sinalubong ng galit. Pinaglaruan siya ng mga engkanto. Hindi sa kalupitan, kundi sa ganap na pangingibabaw.
Sa bawat sugod ng gabunan ay nakikita ng magkaibigan na parang tuwang-tuwa ang aso na umilag sa pag-atake nito. Ang pusa naman ay bigla-bigla na lang nawawala sa dilim habang sumusulpot na lamang yun bigla. Umiiyak ang gabunan habang sumusugod. Paulit-ulit na walang direksyon. Para bang isang nilalang na nilamon ng sariling galit at takot. Nang dumating na ang oras na hindi na masaya ang itim na aso, ay hindi ito nag-alinlangan na sumunggab at kagatin sa leeg ang gabunan na naging sanhi upang mawala nito ng buhay. Inalog pa nito ang ulo ng gabunan na para bang gigil na gigil ito. Maya-maya pa, bumalik ang katahimikan sa gubat. Nanatiling nakatayo ang itim na aso at pusa. Magkatabi na para bang walang nangyaring kaguluhan. Sa likod nila ay gulat na gulat ang magkaibigan. Si Pandak ay napanganga, nakatitig, hindi man lang kumukurap. Si Pau naman ay nanatiling nakatayo, hawak ang mutya sa kanyang dibdib. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ang bilis at ang tahimik na pag-atake ng mga nilalang. Huminga siya ng malalim. Dahan-dahan siyang lumapit sa itim na aso at samaran. Lumuhod siya sa kanilang harapan at bahagyang yumuko. Maraming salamat. Hindi ko kakayanin kung wala kayo. Lumapit ang aso at marahang idinikit ang ulo nito sa balikat ni Pau. Ang maral naman ay umikot sa kanyang paanan at sandaling tumingin sa kanya. Isang titig na punong-puno ng pag-unawa. Sa gilid ay nanatiling nakanganga si Pandak, halos hindi kumukurap. Parang estatwang iniwan sa gitna ng gubat. Nakatingin lang siya sa dalawang bantay, tsaka sa lugar kung saan naganap ang labanan. Pau, buhay pa ba tayo? Napangiti si Pau. Tumayo siya at tinapik ang kaibigan sa balikat. Isara mo na yung bibig mo. May lamok oh. Napakurap si Pandak at biglang napasara ng bibig. Tsaka tumawa. Hindi ako makapaniwala. Parang nanood ako ng labanan ng mga alamat. Hindi napigilan ni Pau ang tumawa. Sandali nilang nakalimutan ang bigat ng gabi. Sa gitna ng dilim at panganib, kahit papaano'y nakaramdam sila ng kapanatagan. Ngunit muling nagbago ang hangin. Isang malamlam na liwanag ang unti-unting bumalot sa paligid. Ang mga anino ay gumalaw at mula sa pagitan ng mga puno ay muling lumitaw si Haring Alimudagan. Tahimik silang tumayo at yumuko. Naging maayos ang pag-uusap ko sa mga aninlupa. Uurong sila ngayon. Ngunit kung mauulit pa ang ganitong pangingialam, magiging malaking gulo ito sa pagitan ng ating mga mundo. Nagkatinginan ng magkaibigan. Ramdam nila ang kahulugan ng babala. Nakuha ng pusang kulay puti ang interes ng hari. Napangiti ito sa nilalang bago muling nag-uwika. Nagsisimula ng magsara ang mga lagusan. Kailangan ko nang bumalik. Lumapit siya sa magkaibigan. Saglit siyang tumingin kay Pau at kay Pandak na bahagyang napaayos ang tindig. Tumingin ito kay Pandak at huminto. Itinaas ng hari ang kanyang kamay at isang munting liwanag ang nabuo sa pagitan ng kanyang mga daliri. Maliit ngunit makapangyarihan. Lumapit ang liwanag kay Pandak at dahan-dahang lumubog sa kanyang dibdib. Napaisip si Pandak. Ano yun? Bahagyang ngumiti ang hari. Isang misteryosong ngiti. Hindi lahat ng biyaya ay kailangang maunawaan kagad. May mga bagay na mas mainam na ikaw mismo ang magtuklas.
Nang marinig nila ito, hindi na sila nagtanong. At paunti-unti, naglaho ang liwanag sa paligid. Ang anyo ng hari ay nagsimulang naging manipis, naging usok at tinangay ng hangin. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Pagsilang ng araw ng Biyernes Santo, tila ba payapa ang paligid ng kagubatan. Nagpatuloy sila sa pangangalap ng mga sangkap, mga dahon ng sambong, ugat ng tanlad, iilang piraso ng dagta. Maingat ang bawat galaw ng dalawa. Ngayon ay mas ramdam na niya ang bigat ng bawat halamang kanyang kinukuha. Hindi nagtagal, nakuha nila ang lahat ng kailangan. Pagdating sa bahay, nadatnan nila si Lola Milagring na nasa bungad ng bahay. Naghahalo ng dinikdik na dahon sa isang lumang palayok. At nang magkatitigan sila nito, binati sila ng lola niya. Ngumiti si Pau. Umpo silang tatlo sa ilalim ng punong mangga at doon ikinuwento ni Pau ang lahat. Tahimik na nakinig ang matanda. Nang banggitin ni Pau ang puting pusa, napahinto ang matanda. Tinawag ito ni Pau at nagpakita naman kaagad ang nilalang. Lumapit ang maral at umupo malapit sa paanan. Nanginig ang kamay ng matanda habang marahan niyang hinahaplos ang ulo ng pusa. Nako, ganyan na ganyang mga titig niya. Katulad noon nakasama pa siya ng lolo mo. Matagal na siyang yumao. Pero ang mga bantay na tapat ay hindi basta-basta nawawala. Tumingin siya kay Pau na may halong lungkot at pagmamalaki ang mga mata. Apo, salamat naman at napunta sa sayo. Sa loob ng bahay, makikita ang langis ng kalikasan. Mga langis mula sa pinaghalong halamang gamot na dinadasalan tuwing Biyernes Santo at nilalagyan ng mga basbas. Ayon sa lumang kaugalian, may iilan para sa pahid laban sa lamig, may iba para sa proteksyon sa paglalakbay. Sa isang kahong kahoy naman ay nakalagay ang mga batong pangontra. Pinipili mula sa ilog tuwing kabilugan ng buwan, nililinis at binabasbasan bago ipagamit sa nangangailangan. Meron ding mga baon ng nyog na nakasabit malapit sa bintana. Ang iba ay walang mata, isang mata. Ang iba naman mga 6, 7 at 9 na mata ng nyog. Ang mga bunot o hibla ng mga nyog na ito ay ginagamit sa mga ritual ng pagtanaw at pag-unawa at minsan naman ay hinahalo sa mga langis. Ngunit hindi basta-bastang pinapahawak kung kani-kanino. Grabe, parang umakyat tayo ng isang hakbang Bahagyang napatawa si Pau. Sa ilalim ng kanilang tahanan, sa pagitan ng tradisyon at hiwaga, nagsimula ang bagong yugto ng kanilang paglalakbay. Lahat ng kaalaman sa kung papaano gumawa ng langis ay naipasa na kay Pau ng kanyang lola. Bagaman buhay pa ngayon si Lola Milagring, patuloy pa rin si Pau sa pagtulong sa mga nangangailangan. Hindi siya nagpapakatanyag, isang simpleng tao lang na walang pangarap sa buhay kundi ang makatulong sa kapwa. Pinuno, sana magustuhan mo tong kwento ko. Lagyan na lang natin to ng titulo na Ang Basbas ni Haring Alimudagan sa pinuno ng Antingeros del Negros na si Pau. Okay, grabe. Alam niyo naman kapag bagsakan ni Pau, sobrang ganda talaga ng kwento na to. Sobrang amazed ako. Tapos ayan na, binanggit na ni Pau yung mga una niyang gabay. 'Di ba? Kasi yung mga nakaraan nating kwento, parang patungkol na yun sa dumagdag na gabay niya. Pero ito pala talaga yung pinaka-una. So ako, sobrang angas na angas ako rito. Gandang-ganda ako rito. Malamang sa malamang kayo rin. Kasi halos lahat naman tayo rito kilala yan si Pau. Para sa mga hindi nakakakilala kay Pau,
Lagi yan tumatambay dun sa live ko sa kabila. Alam nyo na kung saan yon. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.